Hello mga ka-trip! Welcome for this short video. So ano nga bang gagawin natin ngayon mga ka-trip? So mag-unbox tayo ng box na ito para sa ating next content. So kung ano yung laman ng box na ito mga ka-trip, so sabay-sabay natin buksan. Tara! Okay guys, so ito na siya after ng karton. So may idea na siguro kayo guys kung ano to. So ito na siya guys. Ang ating acrophobic muffler. Wow! Yan guys, for our next content, so ikakabit natin ito. Then, sound check tayo kung ilang decibels ba siya para alam natin kung huhulihin tayo ng LTO or hindi. Okay? So, hihintayin ko lang guys yung angle bar niya. So, separate order ko kasi na binili yon para dito. Papunta sa makina natin. So, yun yung hinihintay na lang natin guys. Then, pwede na natin siyang ikabit. Okay guys. So stay tuned guys para sa mga interesado para sa acrophobic muffler pipe natin.